arms and go. So, next naman is sales panel. Baka narinig mo na rin itong sales panel. Ang sales panel na tinatawag is yung para tong panel, imbudo, yung pinakasalaan. Okay? Kung nakakita ka ng imbudo, yung pa-triangle na baligtad, so ganun siya. Pinakasalaan siya. Ibig sabihin, from email list, from contact mo, pumasok siya sa'yo, sa sales panel mo or sa website mo na may sales panel. Anyway, ito yung itsura niya. Pag-uumpisa yan sa leads, okay, pumunta siya sa website mo, una leads lang siya. Pumunta siya sa website mo, pagkadating niya sa website mo, meron dong sales calls or parang pinaka-presentation, okay, so doon nagpe-present ng pinaka-product or services mo, so doon pinipresent. At the same time, follow up pagka, let's say, another day. Let's say, napresentahan ngayon, kinabukasan, doon ipina-follow up. Sabi kasi meron yan, meron na kaming sales panel na built-in na. Ibig sabihin, hindi na kami gumagawa niyan. Ng leads, hindi na kami gumagawa ng sales panel. Meron na sa amin yan, sa company namin. Anyway, leads, sales calls, follow-up, conversion, sales. Una, ang isang traffic o ang isang visitors, leads muna yan. Kapag ka napresentahan na yan ng isang business or ng isang product or ng isang services, ipapollow up naman yan. Kinabukasan or pangalawang araw, doon naman siya ipapollow up hanggang sa ma-convert siya into hot customer or into potential customer. Okay? Let's say, decided na talaga siya bumili. At ang pinaka-final doon is yung sales. Ibig sabihin, bumili na siya mismo. Yun yung tinatawag na sales panel. Sales panel, ginagamit yan sa mga, nilalagay yan sa website. Okay? So, kaya sa amin, meron kami yan. Next naman is yung anyway, yung sales panel, pwede ka rin gumawa nun. Pwede ka rin gumawa sa sarili mo. Pwede rin, may mga binabayaran para makagawa. Okay? Next naman natin is yung tinatawag na niche or niche. No? Yung niche naman is, yan? Parang, ano ba ang niche mo? Nasaan ka ba? Anong industry ka? Real estate? Niche din yan. Health and wellness? Niche yan. Yung mga klase ng niche. Make money online? Mga klase ng niche yan. Sports, ano ba ang niche mo? Okay, so yun lang yung ibig sabihin doon, ano yung niche mo, ano yung negosyo ginagawa mo, nasa ang category ka, parang category lang yun. Okay, let's say sa niche, ang niche mo is make money online. What type of make money online? Affiliate marketing, internet marketing, home-based business, typing captcha, so marami yun. Okay? Kung sakali naman nasa sports, soccer, bowling, billiards. Okay? So, yun yung mga klase ng niche. Okay? So, next naman natin is meron pala ako nun. Next naman natin is yung link or URL na tinatawag. Okay? Post muna tayo. Iinom lang ako. Okay? Ito yung mga yan. Nakasulat naman na dyan. Facebook.com, URL yan. YouTube.com, Google.com. Kung meron kang website, URL yun. Okay? So, Uniform Resource Locator. Yung pinaka-meaning na. Next thing naman is yung tinatawag na landing page. Yung landing page naman is ito yung parang pinakapintuan ng negosyo mo. Pwede ring ang term dito is lead capture page. Okay?
sa inyong mga term dyan. Also known as lead capture page. Ganito lang itsura ng isang landing page. Okay? Ayan. So, once na may nakikita kang ganyan, yung mga nagka-capture ng email, landing page ang tawag dyan. Okay? So, ganun lang kasimple yun. Next naman is algorithm. What is algorithm? Ano ba yan? Yung algorithm naman, kung narinig mo na yan, let's say sa YouTube, sa Facebook, sa mga social media sites, ginagamit yan kadalasan. Yung algorithm, isa itong type ng pinaka-program nila na, let's say, sa Facebook. Napansin mo ba minsan, nag-post ka sa Facebook, tapos, nawala agad siya. Para bang natabunan na agad siya ng maraming mga post ng iba. Simply because yung algorithm na sa'yo is mababa. Ano yun? Mababa yung likes. Walang likes. Walang comment. Walang shares. Okay? Walang yung mga happy, yung mga love, angry, basta ay wala siyang mga engagement. Kapag mababa yung engagement mo, idadaling ka ng algorithm sa ilalim. Parang sa YouTube. Once na nag-type ko sa YouTube, let's say, sinabi mo doon, Duterte. Tinype mo, Duterte. Pag-type mo sa Duterte, lalabas siya. Kung sino yung pinaka nasa taas, siya yung pinakamaraming views. Siya yung pinakamaraming likes. Siya yung pinakamaraming comments. So, siya yung naglalaro sa pinakataas. Yun ang tinatawag na algorithm. Okay? So, ganun lang kasimple yun. Makikita mo sa YouTube, sa Facebook. Kaya, yung post, kaya kung makikita mo minsan, kapag may mga gumagawa ng video, sasabihin nila, mag-comment ka dyan sa baba. Okay? I-like mo na rin to. Okay? So, para dumami yung nila. Yung likes, shares. Kasi kapag walang likes yan, walang shares yan, walang views yan, lulubog yan. Baka hindi na siya makikita. Matatabunan siya ng mas maraming views, maraming likes, maraming comments, etc. Okay? So, ganun naglalaro ang algorithm. Okay. Yan. Comments, like, share, views, buy, click rate. Comments, like, share, views, buy. Let's say, Amazon.com or mga eBay. Every time may nagbabay dyan, nalalagdagan yung algorithm nun. May nagkiklik dyan, nalalagdagan yung algorithm nun. Okay? Reviews. Pati reviews. Kunyari, may nag-review sa halimbawa sa Android. Di ba, meron kang gustong i-download na app. Babasahin mo muna yung reviews nun. Okay? Kung maganda ba yung app na yun. So, yun, naglalaro din ang algorithm doon. Okay? Download. Kung gano'n nakadaming download yung video na yun. Let's say, meron kang app na i-download. Bilang yung downloads. So, kinakount yun. Yung mga website na yan, Google Play, Facebook, Instagram, lahat yan. Every clicks, every activity, kinakount nila yun. Okay? Nabibilang nila yun. Okay, may robot sila para dyan. May program para dyan. Ratings, etc. Basta anything, activities inside that website is algorithm. Maglalaro yung algorithm doon. Pero nasa kanila pa rin yun kung paano nila gustong laruin yung algorithm. Let's say, sa YouTube. Decision ng YouTube yun. Sila ang bahala doon. Okay? Let's say sa YouTube, ang gusto nila, ang priority nila sa algorithm is yung views. Okay, so nasa kanila yun. Ayaw nila yung comment. Hindi nila pinapansin yung comment. Parang ganun. May mga ganun kasing klase ng website. Kaya hindi lahat inilalagay ito. Okay? Ayan. Next naman is post engagement. No? Yung post engagement naman, parang algorithm din ito naglalaro. Pero ibang klase naman. Let's say sa Facebook. Maggagawa ka ng isang post engagement or ng isang post. Okay?
the more na maraming likes yan, yun yung mga tinatawag na post engagement. Okay? Sa Facebook kasi, kapag ka gumagawa ka ng Facebook ad, let's say nag-advertise ka na, parang kami, nag-advertise kami, may tinatawag na post engagement, traffic, video views. Okay? So, once na kinlik mo yung post engagement, ang hahanapin ng YouTube kung isa kang advertiser or nagbabayad ka para kay Facebook pala, or nagbabayad ka para kay Facebook, yung mahilig mag-likes, mag-comment, yung mahilig mag-share, yun ang ipapriority niyang hanapin. Unlike sa traffic, pag gumawa ka ng Facebook ad na kinlik mo traffic, okay, may mga option kasi ron. Once na kinlik mo traffic, pupunta ka, ang ibibigay naman sa'yo ng customer ng Facebook is yung mga mahilig mag-clicks sa mga links. Okay? So, yun ang kaibahan niya ng post engagement. Ibig sabihin, engage. Kung gaano karami yung engage, and comments, like, share, etc.